O, kastoy, ipasyal ko na kayo dito yung lake. Kastoy, apo. Di ba, nagpintas? Di ba maganda yan, yung lake na to? Di ba? Ayan. Yan yung lake. Kastoy, tirigat, kawan ti tao, nakatrabaho da amin. Ano may makita, ano may masabat mo. Tagtadamdama, dahil ito pang Christmas mi, apang kutiliwon dagita, languyak dagita. Diba? Ado ti sida. Hello po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Ngayon po ay 25 ng December. Christmas na Christmas. Nangyari po, galing po ako ng work, galing ako ng night shift. Alam mo naman dito sa London, pag ganitong holiday, double pay ang bayad. Kaya tignan naman yung ako, puyat na ako. 24 hours, 12 hours ng work. Ngayon, di ako napanghanda. Kasi pag 25, plus lahat ng shop. Kaya, guess what? Nung kinakain ko na to, ito yung Christmas ko ngayon. isang saging at saka dingdong. Ganyan ako mag-Christmas. Kasi wala nga, close lahat ng shop, ganun. Sino may kasalanan, di ako din, di ba? Ngayon, alam nyo, may Christmas party mga Pilipino. Ang daming pagkain. Hindi ako naimbita. Alam nyo kung bakit? Kasi palagi kong binabalot yung mga pagkain, ganun. palagi ako nagbabalot, walang natitira. Pag pupunta ng party, kumukuha ako ng bag. Para pagkatapos kong kumain, magbabalot na naman ako. Kaya naban ako sa mga party ng Pilipino, ganun. Ngayon tumitingin yung mga bata sa akin, sa basiluro nila. Anong klaseng hayop yun? May nahalong hayop, sabi nila. Ay ko, gibuok. Yung buhok, nakain ko. Kaya, alam, napakalungkot ng buhay dito. Akala nyo siguro masaya-masaya kami sa Christmas. Hindi po, kagaya ko. Di ba, wala ako ng trabaho, wala akong pagkain. Ang kinakain ko lang ito. Susunod dyan sa bunganga mo. Di ba? Kaya, sayang naman pag nahulog pa to. Di ba? Ganyan talaga ang buhay dito sa UK, sa London. Tapos pag New Year, ganito na naman. Kumakalusot ako doon sa party. Naku, ang dami kong pagkain. Noche Buena. Magbabalot ako ng marami. Iuwi ko yung ulo ng lechon para magiging supply ko for the first 3 months. Diba? Ganon yun. Tapos diba sabi ko nung nag-shopping ako, lahat ng card ko decline. Kaya wala akong pagkain ngayon. Kasi decline lahat yung shopping ko. Alam mo mga kaibigan namin dito, hindi na ako pinapautangan. Kasi lahat ng Pilipino, inuutangan ko. Diyos ko. Ang hirap magbayad ng utang o mag-New Year na naman. Wala akong pambayad kasi pinadala ko sa lahat sa Pilipinas. Ganon. Sukang-suka ng mga kaibigan ko dito. Wala nagpapautang sa akin. Dali. Wala akong talang tubig. Nabubululan na ako. Wala akong tubig.